proceed to our destination. Get to report to you. Over. Fight na sariwa. Hindi rin pa kita din may sasaktan. Sasaktan kita din. Medyo makupara ka, ayaw ko babantay. Saan naman tayo banda? Oh, oo, mayroon bok. Halika dito. Tignan natin ang mapa. Ito tayo ngayon. At 0100 hours. Tayo. Nagiging yung mga punta ng palagay. Kaya dito natin sila. Kaya ambus natin sila. So surprise ambus natin. Ambus natin ito. Pero, Ay, nakatindi eh.
for a dump. But can the sides of Canada can't spray away the truth? Cause even if they don't admit it, everybody poops. Okay din. Hangin. Three-piece suit, a big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to... Yo, what's up mga kasunggab? Natapos din ang video. Gutom at pawis ang binuwis namin doon. So ayun po mga kaibigan, mga kasunggab, pasensya na po sa mga editing kasi medyo parang hindi pa talaga marunong mag-edit kasi baguhan lang po ako mag-edit mga kaibigan. So yun po, salamat po ikaw kaibigan kung pinapasuyo yung video nito. Sana po patuloy pong sumuporta yung mga sumusuporta na dyan at kung hindi pa naman sumusuporta, alans na dish. So yun po mga kaibigan, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa channel ko. So kung gusto niyo Hey yung there. video na ginawa ko, Subscribe to my channel. like niyo po kung gusto And niyo. also Saka press huwag this niyo bell kalimutan icon. mag-share sa lahat para at least i-share naman po lahat ng mga videos ko. So yun po mga kaibigan, salamat po sa panonood at tinapos mo to. Saludo po ako sa iyo kaibigan. So yun, hindi ko po, ito po pala, mag-shoutout po tayo sa mga channel na kilala ko at kaibigan ko din. So yun po, shoutout po sa channel ng Yang Minda. Okay, para shoutout po sa channel na to, Yang Minda. At saka syempre shoutout na din po sa channel na Don Im po. So Don Im Mixing po yun. About music yung kanyang mga content. So yun po, pa-shoutout yun po doon. Saka shoutout na rin po sa channel na Sam TV. Personal vlogs lang po ang kanyang mga ginagawa. Kahit anong content po yung ginagawa niya. Sa makaka-entertain. So yun po, shoutout po din sa mga kasama ko. Yung tropa ko dito na ginawa yung gumawa ng video namin. At saka may kasama kasunod sa video na to. Shoutout kay Aris Franco. Shoutout din kay Cesar. At saka yung shoutout kay Ilocano, alam mo na yung sino ha. Siyempre shoutout din kay Tabs. Para at least specific na ikaw na yun. So, in short, shoutout na po sa lahat ng mga nakasali ko dito. Shoutout po sa inyong lahat. At then, yun lang po mga kaibigan. Salamat sa panonood. See you in